This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station. Hello everyone, my name is Abby and welcome to Beauty and Beyond. Graduation is just around the corner and by this time, most of the senior graduating students are already preparing to face one of their biggest fears, which is finding their place in the professional world. It's not the job itself that makes them feel nervous, but the process of actually getting it. So is it resume or curriculum vitae? Formal interview attire or casual attire? Should I ask a question or not? Should I mention my expected salary? This is a process everyone goes through. And when I say everyone, I mean all of us. Because even experienced job seekers still go through this. Ano nga ba talaga ang mga preparations na dapat gawin para maging handa sa isang job interview? You can join our discussions by sending in your questions in our Facebook page, Personify Space Image Studio, and the sender with the best question will get a book, the book that is entitled 88 Things Every Professional Should Know or Else. And today we have invited a special guest to help us gain that needed confidence to ace that job interview. He is the Human Resources Development Head of Philippine Daily Inquirer. Let us welcome Mr. Chito San Mateo. Hi, Chito. Hello, Thank Abby. you so much for coming My over. pleasure. Yay! Now, we get to talk the most difficult part sa isang buhay ng isang bagong graduate o sa isang buhay ng tao because I believe that there are still a lot of people who actually fears an interview. Di ba? Yeah. So, ikaw, ang dalas mo nakakita ng mga nagpapa-interview. Ano sa palagay mo ang pinakamahirap? Ang pinakamahirap, usually, kasi yung preparation, kung ano yun, at the same time, yung proseso mismo. The process itself, no? Now, I understand na ang daming preparations, but we will have to divide this into 3 stages. Yes. Okay. They say that there are 3 stages in preparing for a job interview. It's before the interview, during the interview, and after the interview. So we will have to start with the before the interview. Yes. Okay. Yeah. Now, question number 1. Is it a resume or a curriculum vitae? May difference, di ba? Yes, meron. Okay. Ano yung pagkakaiba ng dalawa? May 3 bagay kasi kung paano nagkakaiba ang isang resume at curriculum vitae. Una sa length. Length. Yeah, yung Okay. haba. Sino mas mahaba? Ang curriculum vitae. Okay. Kasi ang resume, maximum of 2 pages yan. Usually Maximum 1 or 2 2 pages. pages, Yeah. okay. It's a brief and concise statement ng profile ng isang aplikante. Okay. Ang curriculum vitae, summary din pero mas mahaba siya at mas marami ang kanyang sinasabi tungkol dun sa kanya. Okay, so am I getting this right? Na yung resume, pag wala ka pang experience. Tama. Tama. Oo. So pag curriculum vitae, pag may trabaho ka ng May iba, trabaho na. you know, medyo Yeah. marami ka ng experience. Kumbaga may isusulat ka. Yeah, in fact, kung meron kang mga publications na libro katulad mo, ilalagay mo na yon. Kailangan. Yeah. Siyempre, hindi ko kakalimutan. Unang-una nga sa akin yan eh. Okay. Alright. And then yung mga seminars attended. Yung mga seminars attended, tapos Tama. meron din yung mga katulad ng ano ba yung mga napuntahan mo na, Oh, pati yung travel na related dapat sa sa trabaho. work. Okay. sa Hindi experience. Hong Kong travel hindi na yung mga pasyal. bakasyon. Okay. Alright.
Okay, so ang curriculum vitae is maikse because, ang resume is Resume, maikse, maikse. lalo na sa mga wala pang experience. Oo. And then curriculum vitae, mas humahaba. Maximum of how many pages? Pero hindi lalagpas sa 5 pages. Hindi lalagpas sa 5 pages. But more than 2 pages, definitely. Definitely. Kasi yun Okay. ang isang pagkakaiba ng isang resume at curriculum vitae. Ang resume hanggang 2 pages lang. Okay, Ang curriculum limit. vitae naman, mag-uumpisa sa 2 pages pataas. Alright. Hanggang 5 So, pages. 2 to 5 kapag ka curriculum vitae na. Okay, very good. Now, question number 2. Okay ba, so bakit ba tayo nagsasubmit o nagpapasa ng resume or curriculum vitae? Para doon sa company na ina-applyan mo, may idea siya Mm-hmm. kung ano ang qualification mo. Kasi bago ka mag-apply, meron na silang iniisip kung sino o anong klaseng aplikante ang hinahanap nila. Alright, so even before you go to the actual interview, Yes. may idea na sila. May idea na sila. So, minsan ba, nangyayari ba na resume pa lang or curriculum vitae pa lang, papatawag mo ba o hindi? Oo. Halimbawa, yung kursong natapos. Oo. Kung ang kailangan nila, halimbawa, mga business graduates. Yes. Tapos ang natapos mo ay science-related course, Hindi ka na malaki ang mapapatawag. probability na hindi ka matatawag for a job interview. Totoo. Now, I heard na yung mga ibang aplikante nagpapadala ng maraming resume, maraming curriculum vitae. Okay lang ba yun? Okay lang, pero dapat din titignan nila kung yung trabaho na ina-applyan nila ay qualified sila. Yun na nga eh. Kasi akala ng iba paramihan. Akala ng iba basta marami, makakatsamba din dyan. So talagang pag-aaralan mo kung akma sa'yo yung trabaho. Una-una ka talaga yung kurso. Yung yung kurso. course talaga. At so, malalaman mo anong requirement nitong Kung ano yung particular requirement job nito. At the same time kasi, lalo na pag fresh graduate, yun lang ang titignan ng mga Sabagay, prospective oo, employer. oo. Wala nang iba eh. Now, is it correct na let's say, kunwari ako, new grad, nilagay ko yung kailan ako nag-graduate and then, pwede ko bang ibalag? Kasi usually I see this eh. Ano yung mga ginawa niyang extracurricular sa school? Yeah, makakatulong yun, lalo na kung na-involve siya sa mga co-curricular and extracurricular activities. Okay. Naging leader ba siya ng isang student organization? Yun, makikita mo na yung capabilities, ano? O Naging, mga OJTs, huwag Oo, o kakalimutan. kaya saan siya nag-on-the-job training. Napaka-importante yun para magkaroon ng idea yung ina-applyan niya na company Kung saan siya pa kung pwedeng saan siya ilagay. pwede ilagay. Tama. Kasi merong mga companies din na binibigyan nila ng kahalagahan yung mga leadership positions while they were students. Okay. Do's and don'ts naman sa paggawa ng resume. Okay, resume. Okay. Anong papel? Kasi meron ako na-encounter, scented paper. When I asked her, sabi ko, bakit scented paper? Because I want my resume to stand out from the rest. Oh my God, you will be standing out the wrong way. So, di ba dapat hindi? Di ba Hindi, dapat oo. plain paper, Yeah. di ba? White paper, yung white paper na bond The paper. bond paper size. Pero 8.5 by 11. 8.5 Hindi by dapat 11. legal Hindi. na ginagamit sa mga Kasi di ba kontrata. legal size kasi ang daming lalagay, di ba? Okay. So 8.5 by 11, the bond paper size, white paper. White paper. Okay. Eh yung mga printer na halos paubos na ang ink. Hindi rin maganda yun kasi mahirapan basahin yun ng Oo. mag-i-screen ng mga application forms. Kasi, Abby, maraming nag-a-apply. Yun na So, nga. minsan, sa unang tingin, kapag hindi ko naintindihan halimbawa yung resume, ay wala na yun. So, Di pumunta ba? na ako sa susunod. Hindi mo pagtsatsagaan basahin. Hindi ko Ano? mabasa dahil malabo. Dahil malabo. So hindi pa pwedeng paubos na ang ink. Oo. Hindi pwedeng intindihin. O intindihin mo, basahin mo. Hindi, because you have to realize na ang daming dumadating. Pile-pile yan ng resume. So ano yung mga hindi pa pwede? Let's say, for example, lukot na resume. A big no. So, Malulukot siya ng gusto kasi mapupunta siya sa... Ginanon. So, totoo, di ba? So, you'll never pass a resume na hindi puti ang papel. You will never pass a resume na lukot or hindi maliwanag ang pagkakaprint, di ba? Okay, now, meron pa akong gustong i-dissect eh. Ano ba talaga ang meron ang resume? Let us dissect that. Okay, tingnan natin. Meron tayong sample resume. Let's take a look. Okay, now, makikita natin dito, una yung pangalan muna, yung pangalan ng tao. So, it's Importante very yung pangalan. important na yung pangalan, medyo, pwede bang i-bold letter yun? Yes. Bold letter yung name. Bold. And then the next one is yung address. Yung Taga address, saan siya. yeah. Tapos yung
how to get in touch Yeah, with you contact right away. details, Contact yeah. details na. So, Mobile kasama, number, mobile, landline. FB kasama? Hindi, di ba? Hindi. Hindi kasama ang FB. So, hindi, wag na sali ang FB. So, pwede ang mobile number and then email address. Okay. And then, pagdating sa profile, 1 or 2 sentences, is that right? Oo. 1 Dapat to 2 maiksi lang, maiksi oo. lang. Oo. So, ako, minsan natatawa ako pag nakakabasa ako ng mga highfalutin words na parang hello, di ba? Parang simplihan natin. Tsaka Make pag it- sobrang haba yan, hindi na rin babasahin yan. Exactly. So, 2 sentences will do? Pwede. And then, of course, the professional experiences. Now, we can go down. Next is educational background. Now, yung educational background, kapag ka, kunwari, curriculum vitae na ako, medyo experienced na, kailangan ko bang ilagay yung primary? Hindi na. Hindi na, di ba? Pero ang importante, it will be the tertiary. The tertiary. The Kasi yun ang tertiary will be starting point, important. eh. Yun. So kapag ka resume, okay lang, you put your primary, secondary, tertiary. Pero pagka curriculum vitae or experienced worker ka na, start with the tertiary na. So yung college na. Yeah. In fact, ako may postgraduate study, mga master's degree. Importante Ilalagay yun. yun. The master degrees, yun, pwede. And then, moving on, dun sa next page, ito na. So, this is a sample of a 2-page resume. Okay. So, seminars attended. Naku, ito, halatang hindi pa siya masyadong experience kasi 2 pa lang ang seminar na inatenan because it is expected na sa mga corporate na tao, sa mga professional na tao, madalas mag-attend ng Madalas, seminar. dapat. Seminars natin. Oo. Okay. And then, affiliations. Ayan, importante din. So, ano ang mga, dito mo makikita ano ang mga sinasalihan niya, ano ang exposure na pinipili. Tama? Okay. Then, the next one, Yung skills. Yung Good public skills. relation, good communication skill, computer literate. Importante ito. Okay. Kasi may mga requirements sa mga companies na ang tinitignan nila anong skill ang meron ng isang capabilities. So, aplikante. I would think that etong 3 na to, mahalaga to ha. Good public relation, ibig sabihin nun, meron kang relasyon talaga, madali kang makabagay. And then good communication skills, parang wala akong maisip na trabaho na hindi kailangan ng good communication Lahat. skill. Lahat kailangan, di ba? Wala rin akong maisip na trabaho na hindi kailangan computer literate. Mahirap yun, ano? Mahirap. So, Actually nga ngayon, pag basic walang na computer, talaga. di mo maisip paano ka magtatrabaho. Di ba? So, basic na talaga yon. So, the employer should know na eto, capable ka. Pwede. And then next one would be, eto, gano'n ka-importante yung personal particulars? Usually kasi yung nandito yung age, edad. Okay. birth date, birthplace. Basihan din talaga ang edad, ano? May mga jobs na ang basihan nila edad. Although, hindi namin nire-recommend yun. Hindi dapat. Oo. Kasi discrimination Oo, agad. discrimination Okay. yun. Alright. And then, of course, there's age, birth date, birthplace, gender, kasi baka mamaya ang pangalan, panlalaki, tapos Panlalaki. ang gender iba. Citizenship, civil status, height and weight pa din. Pwede. Okay. So, next, character reference, kailangan, di ba? Kailangan yan. Kailangan din. Okay, very good. So, 2 pages sa resume. Okay. Now, ang resume, may picture ba o wala? Kung meron, ano ba ang tama, di ba? Okay, ngayon, meron naka-flash sa screen natin. Usually, 2x2 will be sufficient. No? Enough na yun. So, bawal ng 1x1. Sobrang liit. Wala. Sobrang liit yun. Usually, ang ginagawa ko kasi syempre mahirap rin magsukat. Okay. At least yung thumb mark mo, pag itinapat mo dun sa picture, Basihan nandun mo na to. nandun Okay. yung So, face mo. dapat hindi smaller than your whole thumb, no? Okay. Kasi or else hindi na siya yung mukha Yung thumb. ito. Oo, yung mukha. So, yung mukha, more or less, sinlaki nung thumb natin. Okay. Now, may picture tayo, Chito. Ito. These are very ideal photos for a job interview. Now, I Yes, would imagine, medyo financing or banking or medyo corporate ito, no? Pero applicable rin ba? Let's say, for example, medyo nasa IT department. Tama pa rin ba yun? Maaaring masyadong formal na yun pag sa Okay. IT department. Usually, ganung corporate attires, maganda siya sa mga conservative companies, katulad ng hotels, airlines. financial institutions. yan. Yes. Pero kapag halimbawa sa mga advertising agencies, Oo. May difference ITs, din yeah, kasi. pwede na kasi yung polo with the collar, not necessarily with a coat. Para hindi makitang baka masyadong square ito. Pwede. Pero safe na white background. White background. White background. No more distraction. Walang clouds Wala naman. Kasi minsan may mga background na clouds. Bawal ang selfie. Bawal. Bawal, di ba? At saka yung pag
papicture sila pag nasa beach. Huwag gugupitin at yun na ilalagay sa Nasa resume. beach talaga kasi bronze color, di ba? O kaya yung may katabi, halatang ginupit lang yung ginupit, katabi. oo. So it has to be professionally taken, Tama. okay, na very corporate. So usually collar. Collar. At least may collar. That's the color of the The clothes. collar and the color of the clothes. So ano ang bawal? Ano ang iiwasan nating color? Yung ng masyadong shocking colors. Like Yung mga bright yellow, bright orange, yung- fuchsia, ganon? Usually kasi pag mga sa business, ang acceptable colors ay yung mga dark colors. Dark colors and then light sa loob. Light sa so let's say loob. babae. So usually puti sa loob, tas dark Dark ganon. yung kanyang blazer. Pwede. Now, when you say dark, is it black, navy blue, Navy charcoal blue, yeah, gray? or Yan gray. yun. Pwede. Tama. Okay. Now, what are the preparations before the interview? Ito na, resume pa lang tayo, picture pa lang, ang dami pa lang preparasyon, ano? Ano pa ang mga pwedeng i-prepare para sa interview? Ang ginagawa ko talaga dyan, ang ina-advise ko sa mga nag-a-apply, ay mag-research tungkol doon sa company. Exactly. Kasi minsan Totoo pupunta sila sa yan. company, hindi nila alam kung ano yung products and services, Oo. ano yung profile. Meron nga akong kwento dati kasi nagtatrabaho ko sa newspaper. Pwede banggitin, Philippine Daily Inquirer. I love it. Okay. Meron akong aplikanteng tinanong, nagbabasa ka ba ng dyaryo namin? Okay. Eh, syempre, dahil aplikante siya, Dapat, sasagot niya, oo, kasi ano naman hindi, di ba? Tapos biglang, sinubukan ko siya. Tinanong ko, magbigay ka na ng isang pangalan ng columnist ng Inquirer. Ang binigay niyang pangalan niya sa aming kabilang. Sa kabila, patay. Yun pa lang Yung palang. Wala na. So, totoo. Kaya So, research. importante. And nowadays, napakadaling mag-research, Kasi di may ba? internet. May internet. I-google mo lang yung pangalan and then you can have something about it. Para may idea ka rin kung anong klaseng company Ang ina-applyan problema mo. sa iba, they would hop from one interview to another. As in, araw-araw, 10 i-interview. So, nawawala ng oras mag-research. So, that will be a mistake, no? Kasi parang assignment mo yun eh. Totoo. Parang pupunta ka doon, dapat may idea ka kung ano ang company at ano yung mga products and services niya at paano siya You nag-ooperate. know what? I ask that. When I'm hiring people, I ask that. So what do you know about our company? So pag wala siyang nasagot, wala po, patay na. Thank you for coming. Kasi doon mo mapapakita na interested ka sa pag-apply mo doon sa company. Diba? Kung may idea ka kung anong klaseng company yun. Eto, one last question before we pause for a break. One last question. Ano ang mindset bago ka pumasok sa interviewer's room? Number one, you have to psych yourself na confident ka. And at the same time, kabisado mo kung ano yung mga nilagay mo doon sa resume. Minsan may bumibili ng resume saan yan? Doon sa... kung saan, Diba? o kaya sa mga sidewalk. Ang feeling ng vendors. iba, pwedeng imbentuhin ang resume. Hindi, di ba? Kasi ang communication galing sa resume. So imagine if you don't know something about, or may mali, or hindi mo kabisado, bagsak na, di ba? So, first thing in mind, confident ka. Confident. Kailangan feeling mo na ako yung hinahanap ninyo. Ako ang makukuha. Ako ang makukuha, ako hinahanap. So it starts with the self-confidence talaga. Hindi pa tayo pumapasok sa kwarto, Hindi pa. but we will have to pause for a quick break, okay? And then after ng quick break, we will talk about the during the interview na. Yay! Napakaganda. Okay, thank you. We'll pause for a quick break. We'll be right back. Hindi ba kami